Samantala, ilulunsad po sa sports complex ng Mangatarang, Pangasinan ang bagong 3 pickleball courts na libreng magagamit ng mga residente. Sa kasalukuyan, tinatapos pa ang pagpipintura ng mga court bago ang nakatakdang pagbubukas nito mamayang hapon. Katuwang ang Mangatarang Pickleball Club isinusulong na sa paglalaanan ng mga court ang wastong ehersisyo at healthy lifestyle sa pagtangkilik sa patok na sports sa bansa sa kasalukuyan. Pinaniniwalaan na mainam para sa kalusugan pisikal at mentalang naturang laro na nagpapalakas ng puso at kalamanan at pag nagpapababa rin ng stress at pag nagsisilbing low impact full body workout. Samantala, bagamat positibo ang pagtanggap ng mga residente sa naturang court para sa pickleball, suwestiyon naman ng ilan na maglaan ng espasyo para sa iba pang sports tulad ng badminton at table tennis. IFM News. IFM News. IFM News.